1 minute food review guys, andito tayo sa Lucky Chinatown para itry yung Sincerity Cafe and Restaurant na hinahanap ko. Andun lang pala sa likod. Okay, pasok tayo. Let's go. Dito sa menu guys, sobrang daming nakalagay. Hindi ko na alam kung ano yung sikat sa kanya. Feeling ko chicken. So ang ginawa ko is binasa ko yung history. 1956 pa siya open. At sikat daw siya sa fried chicken at fried oyster cake at marami pang iba. Siyempre guys, di ko naman kayang ubusin yun. So umorder na nga ako ng manok. Ayan guys, yes, hindi ako nagkakanin. Huwag na kayong magtanong kung nagkakanin ako. Okay guys, etong manok niya is masarap kasi meron na yan, hindi pa ako buhay eh. Ito naman guys, etong fried oyster cake or talaba na may itlog. Ayan guys, ganyan ang itsura niya. So, ayan, tinitignan-tignan pa nung kakain, no? Susubo lang eh. Okay guys, feeling ko naman ay nagustuhan ko siya overall kaysa sa mga ibang Chinese restaurant. Okay talaga siya. Try nyo siya guys. Overall sa akin, 9/10.